Meron lang akong i-share guys, no? So, alam nyo ba na dahil po sa mga comment, ang daming nagko-comment about na um, nang hindi ako makauwi sa Pilipinas, diba nakita nyo naman dito. Hindi ako makauwi dito sa US dahil sa mga walang papel. At dahil doon, ang marami-rami ding nag-comment about walang citizenship. Hindi ko na yan ibalik-balik kasi tapos na po ako guys. I was explaining already before sa aking previous vlog about that. At yun, so, pero yung pagbalik ko dito, ang dami talaga ding nagwi-wish na hindi ako makabalik. Alam nyo bakit? Doon po yan galing sa Facebook. Sa Facebook po yan galing ng comment. Hindi po dito sa YouTube kasi alam ko, ang YouTube and Facebook are different platforms, no? To different platforms. Ang daming basher doon sa Facebook talaga. At saka, yun, hindi ko naman sinasabi na ang taga YouTube is bashers. Galing po yan doon, comment sa Facebook. And then, ang dami talaga guys na sana hindi ka na makabalik, sana hindi ka natanggapin ni Tami, sana palayasin ka na, sana yung tawag nito, sana hindi ka nabalikan kasi meron siyang ibang pamilya, o di ba mga ganyang istorya, yung parang ang daming mga Pilipino na toxic na talagang, pasensya na kayo sa TV guys kasi si Tami hindi niya ino-off itong TV, kaloka. So ang dami talagang nagwi-wish na ganun sa akin. I think insecurities, jealousy, yung mga inggit-pikit na lang kayo dyan. Kasi talagang ang dami. Wala naman dapat kainggitan sa buhay ko. Yes, nandito ako sa US. Meron akong bahay, may pagkain. Yung iba is gusto talaga ding makapunta sa mga ganitong buhay. Pero hindi po ng lahat po na sa Amerika is ganito ang buhay. Magkaiba po tayo, no? Yun lang siya. Pero ang dami talagang nagwi-wish na ganun sa akin, guys. Hindi ko magets. Hindi naman ako kagandahan at pinagsasabi pa nila na malas ako sa asawa kasi matanda. Yung mga ganon, matanda yung asawa ko, malas po ako. Pero kung makapanglait sa akin, wagas. And then, sasabihin din nila na sana hindi na ako balikan. Parang hindi talaga siya dahil sa matanda yung asawa ko. Dahil talaga yan sa kalagayan ko. Nandito ako sa lugar ko at ganito yung buhay ko. No? At dahil yan sa jealousy na hindi naman dapat ikasilos kasi kapag yung buhay natin is magkaiba talaga kung saan tayo dinala ng ganito yung buhay natin. Pero yun siya guys. So kaya nasasabi ko na may mga talagang nagsabi na sana hindi ako makauwi dito. At sana pagdating ko daw sa immigration, hindi ako tatanggapin at daming kuti-kuti, mga tanong-tanong. Buti na lang wala namang mga tanong guys masyado, pero meron tayong content niyaan. At yun lang. Na wala akong ginagawa ngayon. Andito lang kami ni Mr. sa bahay. Ang ingay ng TV. Tika grabe si Tami makapa-TV. Parang, ano siya ba? Parang, bungol. Kung sa, bungol. Bungol sa Tami. No? Pwede naman hinaan yan. Kasi talagang ang lakas na. Nakakabingi. But anyway, so makakairita talaga paminsan din itong asawa ko. So, yun na guys. So, yun na nga siya. Sabihin pa niya, iba yung presidente mo ngayon. Isog daw. Hindi napapasukin, ganon-ganon, pinalabas yung mga ganito, ganon. Wala naman dapat katakutan guys kung meron kang kumpletong papilis at nagpunta ka dito. Legal, hindi yung papasok ka dito and then nagstay ka lang dito habang buhay na walang mga papel, no? Yun yung dapat matakot. So, yun. So, dahil nga sa mga comment na yan, yun din yung mga kinakaption ko. Kasi parang, alam nyo naman vlogger tayo, no? Maghanap talaga tayo ng magandang caption. May nagsasabi na ba't hindi ako mag-apply po ako ng citizenship, guys. This year, bago ma-end ang year na ito, mag-apply po ako. And yun yung gagawin ko po. At hindi naman dapat ako matakot. You know, dalawang beses na po itong renewal ko. Dalawa na. Kung hindi ako mag-apply ngayon, pangatlo na naman. So, for 30 years na naman kasi 10 years yun eh. Every 10 years mag-renew ka ng green card mo. So, ma-expire yung pangalawa kong is
2000, 2030, 2008, 3 years na lang. 2008. 2008 ba? Basta yun, parang ganun. Kasi nga, and then, kung hindi ako mag-reapply na naman ako pangatlong basis. So, yun siya. Pero, sa tingin ko, mag-apply na ako, guys. Kasi, para alam nyo ba, kakapagod po mag-renew. Kapagod mag-renew, guys. Ang daming papel ipasa. And then, pagkatapos yan, magpunta ka na naman doon. Mag-picture-picture, ganun. Ay, nako, guys. Kakapagod talaga. So, yun. Yun lang yun siya.